Hello! Buongiorno! Good morning mga kakusina! Tayo po ngayon ay mamamasyal sa St. Moritz. So, nandito po tayo ngayon sa Tirano, kung saan boundary po ito ng Italy, and mamamasyal po tayo sa St. Moritz. Hello, Sando. Ayan, si Sando po ang kasama ko. Mamaya, aalis na po ang train at 9 AM. Ang dami mga ship. Ganda, no? Yan yung gusto kong village, yung nabundok.
beautiful. Parang ito nasa paraiso. So pwede silang bumaba dun sa pinakang lake. Kasi ito na yung babaan para pumunta ka dun sa pinakang lake. Ay, beautiful. Parang kapag nasa paradise. Diba? Summer siguro pwedeng maligo dito. Ganda. Ikaw maayan.
Ayan mga kakusina, nandito na po tayo sa St. Moritz, Switzerland. Yan. Kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Ciao, ciao!